nabagal daw yung amin na po. Wala po may in-inspect with the slaughterhouse kasi nga ro dito po kita na-started the previous administration. So the construction started last March. So far they're on track. Kaya may kukinita no namin iti developments na. So the target of completion iti phase 1 na is November. I hope makaya da. Kaya kita makaya da nila. Dito po is 40 million. Hindi mo na, I think 46 million in the previous administration. So, dito po, i-pondo na. Maganda po kaya na cateran iti partyan iti mga 200 to 300 hogs or swine daily po. So, dito nga na po it's a phase by phase nga project. Kita tangga po ta dito itapumalpas for us to be able to complete amin DJ project which is amounting to 250 million. Naki-coordinate at ni Kong Sandro idi last week no mabaling tapno nga dakkel unay ti make cut ti pondo ti city dila mabaling nga tulungan na kami kunak no instead of 5 years completion dito or 6 years baka 1 year malpasmin. So that's the advantage no ada open line tayo apo kani apo congressman. So nagyamyaman na sabi ko malpas to dito yun apo come 2028 malpas dito yung project with city. Diba ita nga section nga po that's will be the phase 2. So dito nga po malpas tayo amin dito kahit cateran ti buong probinsya. Double A when that's the target double A ako. Di ba ada plano sir, hindi ko ang maiyakar ti slaughterhouse? Well na po, DJ plano, hindi ko DJ Sanggunian, yung so far naipasa me during our time kasi nga we do not have the much as awan unay lote ng city nearby po. So this is the closest to the market, so naprobaran niyo. Siguro dito ka capacity na po baka napaspas-pas. No, ikabil kayo ti tatang na poget kung na dito yung slaughterhouse chief tayo baga na nga 80 to 93 idi nga per day ti kaya nga partsentila wag tatangket nagbaling nga 200 to 300 with the same man po agad DJ effectivity and efficiency da poget times 2 times 3 habang dumakdak kaya umadadumela ti masapol. What matters most is the increase the effectivity and efficiency of the slaughterhouse. Jack pa mo po no sino tadakastoy na nga. Dito probinsya kaya po this will be the first. So this will be the first. Teko na kung numalpas dito po the city government of Lawag it can cater buong probinsya. So dito yayan tayo awang pay kastoy.